waray iba kundi ang aton Master of Ceremony, none other than Kuya Pat Paterno Buda Surigao Jr., a Canadian citizen, events host iya Canada, a proud Hiporosano, nga papadisan ang aton sariwa nga Hiporosano, none other than Mama Yuli, the US citizen gyapon niya, Mama Yuli Dodge. Iluya na pamalo. Sa sarayawon ayang hadlin ninyo og sa barno mga kalagasan ug batanon ako rat sa naray hatudan dami na ang mga bisita nag-aandam manirang ikagala may daugos ngan may siksilyo pa magpinotong kay dandang hapulsa alana sige kita ay nasayang ng bisita kaubayan pagustura kay namuhayan ng alam alana sige kita ay nasayang ng bisita kaubayan pagustura kay nakakaluman at wala. Labikot may patron, mga tayo lain-lain nga daw at kadam-an at tuhang lasa nag-aaring hitpot kuratsa sikang gudipiningan sarayawon alabi nga mga okasyon mga kalakasan o batanon urat sa gundaan iraay alala sige kita ay nasayang nagbisita maupay ang pagustura kay namuhay raan lagal alala sige kita ay nasayang nagbisita maupay ang pagustura kay nakakaluman at wala. Bisita nga lagas na kung nalakat nagtuturutong pa pero nagbibiling pahing daraga ngayaing aadok din kuransa mga tawag binan hipausa kay ang lagas ng ibaan kurma pagsayaw lang niyahin kuransa nagluluhod-luhod ganda alala sige kita ay nasayaw ng bisita maumay ang pagustura kay namuhay ang dagat alala sige kita ay nasayaw ng bisita maumay ang pagustura kay nagkakalupan at wala.
iyo